What's up, Ketchup? This is Glaser Capuno. Japet. Hey guys, hindi ko alam kung anong tawag nito, ang video ba to or hindi. Itatanungin ko lang si Bunso. Ako na pangutanong si Apit. Sa mga about sa life. Kasi syempre, Bunso to eh. Alam nyo ba guys, nakaka-proud to si Bunso kasi hindi na to siya matagal gumigising kasi may pasok na siya. Sana all. Pero Student na ako guys. si Janty na officially student na si Bunso. Yaks. Uy, ako ano. Bog ilok. Di, Pet. Kuan, Pet. May mga, nara ko yung mga pangutana ni mo. Okay. Siyempre, hindi tayo bumabata eh. Nagkatiguang man ta. So, karon. Akong pangutana ni mo. Unsa man imong ma-feel if kanang mga sawa na ko. Ako ano. Support gyapon. Hindi, kung mga sawa na ko niya, pag man kay, dili na ka mo, duol na ko. Dol gyapon. Ha? Dol gyapon. Di ka makakuan day, di ka mauwaw sa hintahin na sa akong asawa niya na. Dili. Dili na ka mo kiss na ko. Kiss. Ay. Kiss with ang mama. Wow, sana all. Kanang kung ikaw sad mga asawa kay magpaduol pagyapon ka nako. What if dili ganahan imong asawa nako nga magduol-duol ko nimo unsa man ang buhaton? Pasabton ako ang asawa. Nga Pasabton na bot nga na. Nga. Sa una pa nga na jud. So, what if masuko jud siya unsaon man na nimo? Di, pasabton jud angay. So before pa nimo mag-uyag kay dapat kay bawo na siya. Unya, unsa man imong plano sa imong kinabuhi? Ha? Kano sa man imong balak? Kano sa man imong balak mga asawa? After stable na kuan. Unsa? Income or work. Sana all. Promise. Kung mga asawa, kung di natin alam, baka mas mauna kang mag-asawa sa akin. Pero if ever na mag-asawa ka, sana hindi ka magbago, di ka magbago, dili na ka, kuwan yan, basta hindi na ka managad na mo, or lain ni mong pagtagad na mo sa liki na kay asawa, unta dili nga na mahitabo kay. Dili. Kay pinangga man kay kanamo, ikaw ba mong kamanghuran niya. Kung nasad kayo magkaanak na sad ka, ipaduol sad na mo, ikuan sad na mo. Kasi mga puntag balay. Dili ka mo buwag na mo day. Dili. Bisig na kayo asawa, what if dili di ganahan mo asawa nga naami? Dili gyapon ka. Pwede din na. Kuan, balin baylo lang. Balhin. Mo na yung kapit kay dili man sa tanang panahon nga mag-uban ta kay naman dyan na yung kuan nga ba niya asawa nga ganahan sila nga maglahi mo nga naamoy privacy nga inyong harsad naamoy kuan nga inyong lang mag-asawa niya na. So ayaw lang pag-expect nga if mag-asawa ka mag-uban ya punta ko sa kabalay pero di na pasabot nga di na kamuduol na mo bantay ha. Pero kanasama ni mong balak mga asawa, pila man imong edad gusto mga asawa. Except sa kanang stable imong income ug imong trabaho, kanasama ni mong balak edad nga mga asawa. Kanang kasal or Mga asawa gani kasal lang, pakasal. mga kuan 20 Adiwat, bawa naman. Wala pa man anak ko sa kuan. Wala pa sa imong nauna. Pero kuha lang nimo, tanaw lang nimo. Mga kuan 27, 8, 9. 27, 28, 29 yan. Pila nimo edad? 19. 19. So mga Dili 8 years, 9 years, 10 years from now. Di ko sure. May nga na. Sa bagay, di din natin sure kasi umasa ta kay bawo kung kanus ma-meet na to atong forever o kanus ma-meet na ay kanus ata
kung ano, di man sa noon sa sakto sa Jeff itong. Pero, muton, tadi ka magbag-o, kay, ikaw ba mong kamanghuran? Siyempre. Kunya, kuan, akong makuani mo kay, kana, pagtarong og eskwela, kay mao man na ang imong investment kay dili man na para sa amua mao na usa ka kuan nga dili nimo makuha sa laing tao kay imuha ra man na mo nang paningkamot og eskwela sumot na karon nga pandemic sag di ilang paningkamot og eskwela kay para sa imuha ra na og sa imong future og sa imong future na family dili na para sa amua kay di mi makahilabot man na no, so mao na to og kanang puhon og mga sawa sad ko ayaw sa daw kakuan og duol na ko ha bisag ayaw og kauwaw og duol na ko Di mo jud kumawo. di wala man ka Kasi kang mga asawa ni mawo. di basin di wa man ta kay baw ana kay so karon makasulti kay ngana kay wala pa man pero if moabot na nga time mo man ta kay baw sad niya basin diglaig kinaiya ang asawa kay dili man jud tanang panahon nga okay siya para nako pero dili siya okay para nimo dili man jud niya na kay ilahi man ta og gusto niya na pero if ever man ayo jud ka kuan kay syempre mas kuan kita kay pamilya man ta no pero mo na natong kuan pero before ta mga mag-asawa niya na dapat stable sa jud ta samot na karon nga kuan ang pag YouTube kay dili jud kuan kanang forever dili jud nga hantod ka nya na imong trabaho niya dili siya stable like if nya na imong makuha this month nya ni kadako dili pasabot nga nya na sad kada ka imong makuha next month gamay kaayo nya na depende sa imong paningkamot sad so mo na So, bisan pag maningkamot kay bitaw na uban sad nga bisag unsa ano magpaningkamot kung wala jud so mo na akong ingon nimo nga dili sad ta magsalig ani nga kuan kay dili man ni forever nya if napoy mga tao nga kusog mo ingon nga sige ra daw ta og kuan nga wala tay mo tabang guys dili mo pasabot nga hindi ibig sabihin na wala kaming pinapakitang video na may tinutulungan kami hindi na kami tumutulong ano guys minsan kasi yung mga tulong namin hindi namin binivideo o di kaya hindi naman kailangan ipakita namin sa lahat na tumutulong kami ganun pero tumutulong kami do hindi ganun kalaki kasi hindi naman din ganun kalaki yung nakukuha namin pero at least tumutulong kami and in our own little ways pero hindi yan totoo yan guys and ikaw sa'yo yung ano ko sa'yo na mag-aral ka ng mabuti lalo na ngayon na nag-start ka na mag-aral pero nakaka-proud si Bunso guys kasi dati, pag nag-start na ng klase to, sa akin to lumalapit kung may mga activities o di kaya may papagawa siya. Pero ngayon, hindi siya lumalapit sa akin. Parang ginagawa niya, parang nag-ano talaga, naningkamot siya iyaha ba? Wala na siya ni kuan na mo bitong may reach out. Pero ambot lang, baka nagtanong din siya sa kinala Tony nila, ano? oh Ganun. Nakaka-proud din to kasi naningkamot siya sa iyaha ba? Ipadayon lang napit kasi si mama guys hindi ayaw niya talaga na walang makatapos sa pag-aaral namin. Gusto niya, sabi niya, lagi niya sinasabi sa akin, before ako mawala sa mundong to, gusto ko tapos na kayong mag-aral lahat. Di bali na kung gaano kagrabe yung sakripisyo ko sa para lang makatapos kayo sa pag-aaral. And ngayon nakatapos na kaming tatlo, si Japit na lang hindi kasi magka-college pa lang siya. So yung ano ko sa'yo, tapusin mo ang pag-aaral mo. Kasi para sa'yo lang din naman yan. And para sa happiness ni mama. No? And lagi talaga sinasabi sa akin ni mama. Kasi syempre kasi si mama may sakit and minsan ayaw ko yung mga pinagsasabi niya sa akin. Kasi iba yung pagkaintindi ko or di kaya iba yung nasa isip ko. Lagi niya sinasabi sa akin. Ayaw ko kasi marinig ng ganun guys kasi syempre alam naman natin na dadating tayong lahat dyan pero ayaw ko pag sinasabi ni mama ng ganun ay parang ayaw ko marinig na nagsasabi si mama ng ganun. Sinasabi niya na pag nawala ako wag mong pabayaan yung mga kapatid mo.
sabi ni mama. Pero sabi ko na nga, lagi kong sinasabi kay mama, kahit nga andyan ka pa ma, hindi ko naman sila pinabayaan. Yun yung lagi kong sinasabi kay mama kasi wala. Kasi di ba yung iba pit no, na ano, pinapabayaan na nila yung pamilya nila, ganun. Ako kasi guys, minsan kasi na ano ko, pag di bali na hindi ako makabili sa mga gusto ko o sa mga ano ko, basta happy sila, yun. Ay, hindi din kasi ako mahilig bumili ng mga kahit anong gamit, mas gusto ko pang mas gusto ko pang magbigay sa kanila, makikita ko na happy sila, kaysa sa bumili ako ng mga gamit ko. Napit no, hindi ako mahilig bumili ng mga damit, no, mga sapatos, ganun. Wala talaga, hindi talaga ako mahilig sa ganun, pero mahilig ako bumili ng mga gamit sa kanila. Lalo na, samot na ne? Sige na, nagpangayo sa una. Excited ko kapunay basta muli sa kuya. Oo. Kag barko. Excited na pirmi basta na mauli og barko kay kung unsa yung gusto kay ako amang paliton. Wanang and guys, hindi ibig sabihin na siya lang yung inano ko, pati yung mga kapatid ko si Jerome at si Glyza at si Ate Glyza. Si Jerome, iba kasi si Jerome. So hindi siya nanghihingi sa akin ng mga gamit ganon, pero binibigyan ko siya guys. Lalo na pag minsan pag umuutang siya sa akin. Laglagan na this. Pag umuutang siya sa akin, minsan sinasabi ko na wag mo nang bayaran 'yan. Pero inaano ko 'yan, sinasabi ko sa kanya na wag mo nang bayaran pag nagbayad na siya sa akin. Di bali umutang siya sa akin tapos kuya magbabayad na ako sa utang ko, tapos tsaka ako nagsasabi na wag mo nang bayaran 'yan para i-keep mo na lang yung pera niyan, anong tawag nito? Para di magsalig. Kasi ika nang tiguma lang na imong kwarta para hindi sila masanay bitaw na hindi sila masanay na hindi na ako magbabayad kasi alam ko na ibibigay ito ni kuya. Kaya ginagawa ko guys, tsaka ako nagsasabi na wag mo nang bayaran yan pag mag-aabot na siya ng bayad sa akin. Yun yung ko sa kanya. Tapos ito naman pag naghihingi sa akin, Minsan din guys, pag may pabili ako, dapat meron din akong perang kanang punan niya ang kwarta guys ba. Tapos pag may ipapabili siya, hindi lang puro sa akin yung pera. Gusto ko may pera din na sa kanya. Sabi, magkano ba yung pera mo dyan? Magkano ba yung pera mo dyan? Dagdagan ko na lang. Hindi yung ako yung magbabayad talaga. Hindi ako ganun. Tsaka minsan, pag ako talaga yung magbabayad sa lahat, inaano ko muna siya, sinisir mo na siya, ba't ka bibili niyan? Hindi mo naman kailangan yan. Tapos hanggang sa ma-realize na pag hindi niya kailangan bumili, so hindi na lang siya bibili. Pero pag kailangan talaga niyang bumili o gusto niya talagang bumili, pagkatapos ko na siyang sermonan, tsaka pa ako bibili para sa kanya. Hindi ko sila masyadong ini-spoil. Pero syempre, hindi mo talaga maiwasan na ma-spoil sila, lalo na pag nasa barko ako. Pero happy naman ako kasi family ko sila eh. Kaya yun. So more man siguro to pet. Gusto ko lang malaman na if ever na mag-asawa ka or mag-asawa ta, sana hindi magbago tayo, no? Siyempre, mas grabe pa rin yung Bogilop. Ikaw bang ilop na So doon po nagtatapos ang interview ko kay Bunso guys. Hanggang sa muli. Paalam!